So magandang magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao At syempre sa ating mga kababayang OFW, kumusta po kayo sa mampanig ng mundo Sa ating mga kabisnes at mga kapapi dyan Mapagpalang araw po sa inyo lahat Sa araw na ito, isa po naman panibagong reaction video ang ating gagawin Pero kung bago ka lang sa aking tahanan, hihilingin ko sanang pinutin ang subscribe button at bell button Para kay kabisnes, official Grabishness family, ay papa din sa tangin nyo abang lingkod para maging updated kayo sa ating mga susunod na mga video. Bayno. You know, bigyan po natin ng reaksyon itong uh, si Power Ranger. Nagulat po tayo kasi kung inyo pong mapapansin, mayroon pong channel si Ate at si Power Ranger. Una, wala naman silang masamang ginagawa doon sa mga cha sa channel nila dahil wala naman silang negatibong sinasabi patungkol kay ka Kaya nga lang mga kaibigan, mayroon lang akong napansin patungkol sa channel na ito. Una, nagkaroon ako ng idea o sumagi sa aking isip ang isang katanungan na ginamit lang ba ni Power Ranger ang Kabusiness uh, ka-business family para magkaroon ng ganitong channel. Para po ma, ma, masigundahan ko itong aking hinaga, mga kapatid. Una po, ang paggawa ng channel ay sobrang napakahirap. Sa akin pong pagbabasihan, sa akin pong sariling eksperyensya, ang channel ko po ay nagawa sa loob ng siyam na buwan. Siyam na buwan ko po nagawa yon. bago mamonetize. Pero itong channel ngayon ni Ate LB at ni Power Ranger ay tumakbo lamang ng isang buwan. Almost one month and ilang ilang araw. Ano po ang pinupunto dito? Nagamit lang ba ang kabusiness nila Power Ranger para sa kanilang channel? Although nakikita natin, pinapasalamatan naman ni kabusiness ni Power Ranger ni Ate Elvis la kabusiness. Pero yung pagpapasalamat na ginagawa nila doon sa kanilang vlog ay tila malamya. Bakit? Dahil bakit nung panahon na nandoon sila, nagbablog sila, nandoon sila kila ka business, bakit hindi nila nasabi ang bagay na yan? Hindi sila formal na nagpaalam. Or sa ngayon, na mayroon na silang channel, ano po, bakit hindi sila pumunta kila ka business at sabihin magkakaroon sila ng channel? Sa aking nga, pag-iisip, sa akin pong sariling opinion, kung magkakaroon ng pagkakataon na ganyan ang mangyayari, I think matutulungan pa sila ni ka-business. Kasi matulungin naman sila ka-business at hindi naman sila kontra uh, na magkaroon ng channel si Power Ranger at si Ati LB. Marami kasi akong mga question. Una, kung titingnan natin sino ang nag edit sa kanilang channel, matatandaan noon sa nasabi na wala silang alam sa pag edit Pero kung mapapansin natin ang kanilang channel, maganda na po ang pagkakagawa. So, ibig bang sabihin na noon pa man ay mayroon na silang idea patungkol po sa pag -e edit or noon pa man ay may plano na sila sa paggawa ng channel. At dahil nga sa mahirap uh, ang paggawa ng channel, isang pamamaraan doon ay ang kumbaga makakuha ng suporta mula sa ka-business family. Ito po mga kaibigan ay katanungan ko lang. Kasi hanggat walang formal na pagpapaalam si Power Ranger at si Ate Ilby, kay Mr. Kabusiness, hindi maiwawalan, may tabi na magkakaroon ng bahid pag-aalinlangan at pagdududa ang lahat ng mga kabusiness dahil maaaring sabihin nalan silang si kabusiness para mai-promote ang kanilang channel o para makakuha sila ng simpatya sa kabusiness family. Tandaan ho ninyo mga kaibigan, sa isang baguhang vlogger, katulad ni Power Ranger, kung hindi siya nakilala sa ka-business family, kung hindi siya nakapasok, hindi magkakaroon ng ganitong klaseng karami ang kanilang views. For almost two months pa lang. Mataas na ang views nila eh. It is because of ka-business. So, sa akin, sa ganang akin, bakit hindi sila bumalik? Bakit hindi sila nagpaalam? Bakit hindi sila, for respeto lang ma, bakit hindi sila nagsabi? Malaking tulong yan kung magsasabi sila dahil tutulungan. Hindi naman sakim si Mr. Kabusiness. Nais nga niyang tulungan ang, mga ang tao, di ba? So I think, ito sana ang pagkakataon na kailangan nilang ipaalam. Kaya nga lang, sa ganang ito, parang huli na ang lahat. Kasi nag may mayroon na eh, almost 7,000 followers na mga kapatid. At hindi na biro ang mga views kasi malakas na ang views, mataas na ang views kung titingnan natin mga ka followers din ang nanonood doon. Ang punto ko lang dito kung bakit na nagawa natin itong reaksyon. Huwag no? lang sanang maging eh, negatibo ang ibang tao. Ang punto ko lang dito ay ang aking katanungan na nagamit lang ba ang ka para sa paggawa ng channel? Sana, sana lang. Sana bago maging huli ang lahat, bago maging kung ano paman ang sabihin ng ibang mga mga tao ano po patungkol po sa kanila nararapat na ipaalam nila pur respeto kasi hindi natin tabi na nakilala sila it is because of ka business una siya naman ang pumunta sa ka business di ho ba tapos naisaysay yung patungkol sa kanyang uh, sitwasyon sa kanilang mag-asawa and then nabuo naman sila hindi po natin inano to ang ang ang, ang lang natin yung daloy ng kwento mga kapatid pero bakit nung time hindi niya sinabi na magkakaroon sila o oh, pwede bang boss magkaroon kami ng YouTube channel for respeto i think kung sinabi nila ito mas mapopromote pa ito ni ka business eh bakit ngayon alam natin na nanggaling sila sa ka business bakit hindi na sa ka business kasi wala nga silang paalam Minsan sa mga bagay, dapat kinukonsideran nila, o kinukonsideran na natin, ang mga taong nakapalibot sa atin. Sabihin man natin, wala na tayo sa puder nila. Pero kung saan tayo nang galing. Sabi nga, ang taong hindi marunong tumingin o lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paruruunan. So dapat, bilang respito para kay Mr. Kabisnes, dahil hindi naman sila makikilala, dapat humingi sila ng permiso at ipinaalam ito. Ganun lang po ang aking ang aking punto di vista rito. O, okay, wala man silang sinasabing negatibo doon sa kanilang channel kasi good vibes for family man lang pero hindi mo maiisasantabi talaga ang pagdududa. Na minsan mag-iisip ka eh, mag-iisip ka. Dahil sa hirap ng gumawa ng channel, dahil mahirap ang paggawa ng channel, mag-iisip ka na para lang mapabilis. Kung baga gumamit sila ng express line, para mapabilis yung kanilang channel sa paglaki. Eh, hindi natin may may makakailan kasi malaki at malaki ang views na. Tandaan natin napakahirap po kumuha ng views sa isang vlogger na hindi kakilala. Unless na nagkaroon ka ng collaboration sa isang malaking channel. Ganito na lang ba ang mangyayari lagi kay Mr. Kabusiness. Pasintabi po no para po kay Kaibigang Renjie at at uh, Ate alam kong marami ang nagsisimpatya at humahanga sa inyo. Pero sana naman, itong maikling lapses na ito, maliit na bagay lang yan. Pero apoy yan, na magsisilbi pagdating ng panahon, malaking usapin. Malaking usapin. Huwag nating hayaan ang ganyan, na masira ang magandang relasyon ng kabisnes na inyong pinagsamahan. Sana ho, ay mayroon man lamang pasintabi. Salitang pasintabi, tabi. At mayroon man lamang, kumbaga, ano pat, napakalapit lang nila, di ba, puntahan, pasyalan. Ay, ang pagkakaalam ko, nangako sila, papasyal-papasyal doon eh. Ngayon, ba't hindi sila pumapasyal dahil nga busy sila sa pagbablog? Or, mainam sana, na ngayon nagbablog na sila at pumasyal doon para sabihin ang kanilang mga saluobin at uh, mas kuha din, masabi din ang permiso. Huli man ang lahat, pero, I think pinakamabisa pa rin ang respeto. Paggalang, pasintabi, dahil hindi naman natin makukuha ang isang bagay kung hindi sa ating pinagmulan at pinanggalingan. Ako po muli si Taong Gala, mga kaibigan. Sana po ay nabigyan natin ng konsiderasyon itong uh, vlog at uh, channel ni Power and Jet. dahil sobrang sa akin lang, sobrang napakahirap po gumawa ng channel. Pero sila in almost one month, uh, two months rather. Kasi January 10 yung channel. Uh, ngayon po ay February 28. So, February 10, uh, almost one month and 16 days. Andyan na po. Stable na po yung channel nila. Bihira lang po mangyari yun. At hindi natin maisasantabi. It is because of ka-business family. Tunay lang dito, huwag natin sanang ang mangyari ang kasabihan ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi marara makakarating sa paroroonan please do connect mga kaibigan, ka business family ka papadins and of course ka business official taong gala at ang ating mga kapwa reactors anime uh, reactors tv analisa reality vlog uh, kalingap torak Al Almenda, uh, Mix Vlog, Katangay, and Mam Plus Channel. Maraming maraming salamat po hanggang sa muli po mga kabigyan pa ng pamasa-mata. Sa so, mga kabisnes na ah, makikisuyo po, baki natin si Taong Gala, no? Iyan oh, Taong Gala. Iyan po. po ay uh, reactor ng Kabisnes Official at Papadines TV. Nagpapaalam po 'yan mga kabisnes, ayo na ah, paki-suportahan po natin siya. Taong Gala. Opo. Oh, salamat po nang marami, God bless po.